What's up guys? So today, it's my day. It's December 23, 2021. It's my birthday. So, mag-share tayo ng konting merienda para sa mga. So, luto na yung spaghetti. So, mag-repack na sila. Alegre si Joy. Toasted bread na may margarine. At syempre, merong fried chicken. Ito na, merong konting spaghetti, fried chicken, toasted bread. Tapos na, mapod na sila ni Jella. Excited ng bata ko. And guys, nagapunta kami sa amang pangatagan. Pray muna bagong hata. Amen. Let's go. One line ka mo di ka? One line di ka? I-open ko gali ang juice. Ikaw na, kasi makay na. Ari na. Ikaw saan Diyos, Nate? Ari. Ari, open na. Ah. Wait lang yan. Cute siya. Ibian. Puwerte ang mga pagkapangatag. Stromo may pusil padala ah. Kapti Mayaga. Wala na sila ng pangagat. Pugtas pa more. Kapti Jin. Pagwapa siya. Kapte Mayaga, masih mula. Bata mo na na. Masih maula ya? Ikaw na lang dyan. Next location tayo. Wala na nakapoy ang mga assistant namon ng mga bata. Laban man na. Ngayon bulig mo. Daddy card. Inay mga binagin tayo. Modra ka pa sa Gapang Landings, no? Bata lang. Daw si Mayor na galawag sa ayuda sa babang ng terasa. Bawe ni, bayo, rain nila.
Welcome. Labandera girls. Labandera girls. Saan ka muna? Babas tayo. Habuhin lang naman. Kanami, kailangan paligo. Ako na lang naman na. Oh, pinaka kami lagi sa 2, 3, 4. Maski ano, mangisip ko. Uy, katanay ko rin yung. Ano ganyan, bala, mandali naman to sa ano. Ano di ganito? Sit you. Ay, ano na ganit? Bye-bye! Oh my God, kailang vlog. Next location na makikalawa. Oh my God. Wow, paano mag-umigas, Joy? Wait. Tama ka ang maulihewa ay na. Okay, kaya na lang din. Sagad sa hindi ka napunta. At tapos manggid, nakapulit na kami kag ng mahaw. Kay tungod, nakapoy sila.